Hello guys, good morning. So, ang gagawin naman natin ngayon ay magka-cut tayo or puputulin natin tong coconut husk na gagamitin natin mamaya sa pagre-replant ng dwarf sansevieria. Okay, ito yung mga gamit. Meron lang tayong scissor. Yung scissor ko ay medyo luma na. So, okay lang din siyang gamitin kasi puputol ko lang naman dito sa bunot. Okay, itong bunot na to, nakuha ko dun sa likod namin kasi meron kaming tanim na nyog. So, kung kayo, maghahanap kayo nito, usually, mabibili nyo to sa yung tindahan ng mga materials for the plants. Pero dito sa amin, kasi probinsya tong sa amin, mas madali to siyang mahanap. Sa city, siguro, meron dito sa mga malaki na hardware. Ayan, so, simulan na tayong mag-cut. Medyo matigas siya. So, mas manipis yung bunot. Mas madali siyang putulin. Yan. Ang maganda naman dito sa paglalagay ng ng coconut husk sa halaman is nagsistore siya ng tubig. So, hindi ka palaging magdidilig. Basta, yung pipiliin mo lang paglalagyan nito, yung mga halaman na hindi madaling mabulok. Okay? Yan. Medyo masakit siya sa kamay. Pero okay lang naman kasi this is for the plant. So, kailangan din nating mag-effort. Okay. So, yan. Wait lang tayo hanggang matapos. Kasi mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ilalagay ito at paano ko i-replant yung aking dwarf na sansevieria. Okay, wait lang po. Yan, so marami na akong naputol. Enough na to para ilagay ko doon sa aking i-replant mamayang konti. Yan, ito po, meron po siyang mga 4 na tubo. Yan, medyo masikip na sila sa isang pot. So, atin na siyang puputol-putulin. Paghihiwalay-hiwalayin. Yan. Yan. Napaghiwalay ko na siya, yung iba. So, gumamit lang tayo ng gunting. Yung soil na gamit ko is a mixture of garden soil, tapos yung lupa dito lang sa may amin. Healthy siya kasi meron siyang compost. Tapos, lalagyan ko rin to ng yung palay, yung tawag dito, yung balat ng palay. Ayan, it's called pasi in Cebu. In Cebuano or in Bisaya. Yan, yung balat ng yung ipa ng palay, yun sa Tagalog. Yan po. Yan, pwede naman siyang yan, gamitan lang ng kamay, no need to use scissors. Pero para mas maganda yung cut, gumamit na lang tayo ng scissor. Ito po yung ipa ng palay. Nabibili siya dito sa amin. I think yung isang sako is 120. Yan. So, I think nagmahal na siya ngayon kasi no, nasa 80 pesos per sako lang siya.
ihalo lang natin siya dun sa mixture ng compost at garden soil. Yan, para mas yung soil natin hindi siya nagdidikit-dikit. Hindi nagso-soak yung water dun sa soil kasi ang mangyari pag na-soak siya, mabubulok yung roots ng tanim. So mas maganda yung nagfo-flow talaga yung tubig. Ayan. Lagyan muna natin ng konting lupa. Ayan. Then, isukat natin kung hindi ba siya masyadong mababa or masyadong mataas yung tanim. Ayan, lagyan pa natin ng lupa. Huwag natin masyadong i-press kasi mapuputol kasi maliit pa yung mga ugat nila. Ayan, so be gentle lang sa mga tanim natin. Ayan, tapos give space para dun sa ating coconut husk. Lagay natin sa ibabaw ng lupa. Ayan po, tapos na. Hindi ko muna siya didiligan kasi yung lupa natin is basa pa siya nung hinalo ko. Kasi ayoko naman na mabasa masyado yung yung tanim. So, hindi ko muna siya didiligan. Bukas ko pa to didiligan. So, ayan na po. Tapos na po yung ating replanting ng ating dwarf sansevieria. Tapos nilagyan natin ng cuttings ng coconut husk. Thank you so much guys for watching this vlog. I hope na nag-enjoy kayo. Bye!